baliktad ang aking pagbukas. Mga nakataob. Wow! Sobrang gaganda. Ayan. This is BS Shimmer set. Shimmer set. Wow! And this is my free. Yay! I have a free. Free again. Ayan. Tanggalin muna natin ito, guys. Yes! Ayan, ang gaganda niya. Mga shimmer. Shimmer. Ayan. Let's start with Bare Vanilla Shimmer. Bare Vanilla Shimmer. Pure Seduction Shimmer. Pure Seduction Shimmer. Pure Seduction Shimmer. Ayan. Bago lang siya. Ayan. New scent. And Temptation Shimmer. Ayan, mga bestseller to, guys. Shimmer set. Bestseller. Velvet Petal Shimmer. Ayan. Mababango lahat yan, as in super bestseller. Secret Charm Classic. Love Spell Frosted. Mango Temptation. So yung tissue natin, kung nasa natin siya. Medyo maalikabok. And Vanilla Lace. Ayan, mga bestseller. Ayan. And also my freebies. Ayan, yung aking free. Ayan, this is my free. Oops. Ayan. Ito yung aking free. Ayan. Tcharam! Ayan, check natin to kung anong laman. Ayan, Chanel na keychain. Ayan. And this one, perfume, Lovali. Ayan. My free. Tingnan natin. Bango. Ang bango niya. I-spray natin siya. Grabe. Bango. Ayan, in-spray ko siya sa sa leg ko. Ang bango. Ayan guys, spray ko lang to ha, dun sa aking supplier. Kasi sobrang bait niya talaga. Lahat ng umorder sa kanya, binibigyan niya ng free. Lalo na ako siguro, this is my second batch. Ayan. Second batch ko na tong order sa kanya. I think, second or third batch. Ayan. So, binibigyan niya ng free. Ayan, meron tayong dyang Huda Beauty Liquid Matte. Ayan, free ko din yan.
Maganda to, itong liquid na matte na, itong liquid na to, na itong Huda Viality. Yan, maganda to guys. Ayan, thank you so much sa free po. Ayan siya. Ayan, ang gaganda ng aming ano. Grabe, ang babango. Bango niya. Pure Seduction Shimmer. Grabe, ang bango. Tingnan natin to. I-check natin tong Pure Seduction na bago. Ayan. Latest to eh. Ito old packaging, old style. And this is the latest. Grabe. Ang bango. Sobra. Ang bango ng Pure Seduction. Yan. Grabe. Ang babango nila. Ay, grabe. Hindi mo pa yan i-spray ha. Mabango na. How much more kapag in-spray mo na yan. Yan, Bare Vanilla Shimmer. Ay, grabe siya. Ayan. Ayan, guys. Ayan, thank you so much for watching. Ayan, hope you like. Ayan. Please like, share, and subscribe. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you sa support. Bye-bye, everyone. God bless. Bye.